Yeah. Two joints, wala na ko ni switch. 60-46 in this building. Paglapag na ko, daghanag na kuyawan. Ilang mga chika nawa na skiliran ha. Two joints, wala na ko ni switch. 60-46 in this building. Paglapag na ko, daghanag na kuyawan. Ilang mga chika nawa na skiliran ha. Yeah, mga mula akong gikuha. Wana mabuta, focus ra ko sa linya. Ang dapat matagaan katurang ni tabang. Ug wala gani pahawa na diha. Natural ang pagka-fighter niya, dili abusado. Nabuang na mo sa pong flow, sorry wag itoyo. Wala in kontra kundi ang kaugalingon. Ang mga way klaroan na panumbalinga. Two joints, wala na ko ni switch. 60-46 in this building. Paglapag na ko, daghanag na kuyawan. Ilang mga chika nawa na skiliran ha. Two joints, wala na ko ni switch. 60-46 in this building. Paglapag na ko, daghanag na kuyawan. Ilang mga chika nawa na skiliran ha.